Lalayo ka pa ba? Kung tabing kalsada pa lang, bubungad na sa'yo ang panibagong ganda ng Alaminos. Isang bagong mukha ang sumasalubong ngayon sa mga bumabiyahe rito sa Lukap. Ang kanilang bagong Baywalk. Isang direktang dungawan na nakaharap mismo sa iconic na tanawin ng 100 Islands. Pero hindi lang yan ang highlight ng biyaheng ito. Hinanap natin ang pinakamalapit na pwesto para makita natin ang iconic na 100 Islands ng malapitan na hindi nasasakay ng bangka. Isang pananaw na bihira nating makita sa karaniwang pasyalan. Mula sa bagong tambayan hanggang sa nakatagong ganda ng dalampasigan, samahan nyo ako sa panibagong pagtuklas dito sa Alaminos City ng Pangasinan. Tas ang dami na natin makikita mga islands dyan, kagaya nito. Siguro kabilang na yan sa 100 Islands. What's up mga kaibigan, welcome back sa ating panibagong video. Again, nandito tayo ulit sa Alaminos City. At sa video na ito, papasyalan natin yung mga ilang tanawin na makikita natin mula rito sa Lukap, Alaminos City. Then after that, susubukan nating puntahan yung lugar na kayang abutin ng motor na pinakamalapit doon sa 100 Islands. Kaya samahan nyo ako sa adventure na ito. Let's go! Mula doon sa barangay Pangapisan ay nandito na tayo ulit sa barangay Magsaysay. So itong kanan papuntang city proper, tayo na may papuntang Lukap. Tara sa 100 Islands. Dito pa lang sa pinaka highway, bago tayo makarating doon sa Lukap, ang dami nyo na makita rito ng mga transient kabilaan. Kaso kapag peak season, malamang pahirapan din ang pagkuha ng mapag-stayhan. Maliban sa mahirap, na mas mahal din. Welcome to Barangay Lukap. Ito na ang pinaka entry point. Ito na yung lugar kung saan ang karamihang mga turista ay sumasakay ng bangka papunta sa 100 Islands. Talagang hindi rin tayo tinatantanan ng ulan. Kaya ito, naka-raincoat na ako mga kaibigan. Welcome to Lukap Elementary School. Yun, nadaanan lang natin. Tingnan nyo rito, flood prone area din pala ito. Yung mga drainage kasi barado, ano. Ayan o, ang daming mga transient, daming mga hotel. Halos sunod-sunod actually kapag ka nandito na kayo sa mismong Lukap. Ang daming mga transient house. Eto na mga kaibigan, papunta sa tourist parking. Ayan, try natin na mag-explore dito. Noong araw kasi dito pa ang pinaka pasyalan na malapit dito sa dagat. Kaso parang
Sinarado na sa turista ito. Kaya di na tayo pwedeng pumasok, may guard eh. Subukan natin doon sa kabila. Alaminos City. Ayan o. Home of 100 Islands. Pasok na tayo rito. Walang katuri-turista. Dito kapag weekends, saka magandang panahon, talagang punuan yung parkingan dito eh. Kahit na may bagyo may mga nakikita pa rin naman tayong mangilan-ilan ng mga turista nandito. Ayan. Habang nagpalipad ako ng drone kanina, may nakita akong baywalk. Parang yung katulad nung nakita ko sa Ubay Bohol. Yun ang pupuntahan natin ngayon. Tapos maghahanap tayo ng daan sa kalsada, sa mapa, na makikita natin ng malapitan ang ilang mga kapuluan ng 100 Islands. Imbis na sasakay tayo ng bangka papunta roon, hindi na lang. So hahanap tayo ng area na malapit doon sa kapuluan, saka tayo magpapalipad ng drone. Ganun yung discarding gagawin ko ngayon. Pero bago tayo pupuntahan ko muna itong baywalk na nakikita ko rito, malapit sa tourism office dito sa Lukap. Dito didiretsuhin lang natin tong daan na ito, kasi parang ang ganda eh. May mga napapansin din ako namamasyal. Ganda ng baywalk na ito. Sa drone shot pa lang kita ko na eh na maganda, lalo na dito sa personal. Kaya medyo na-excite ako dito. Ayan, may nakikita ko rito na nakabukas at may mga namimingwit sa dulo. Daanan ko lang. Tapos mula rito, tanaw natin yung 100 Islands. Actually, malapit na ito eh. Pagka nilipad natin ng drone papunta doon, kaya naman na yan. Yung isang full charge na battery. Kaso gusto ko mas malapit pa. May nakikita ko sa mapa na malapit doon area na yun, no. May mga bayan ako nakikita. So yun yung pupuntahan ko. Saka din ako magpapalipad ng drones para makita natin yung mga 100 islands na yan. Kaya pala marami namimingwit dito sa area na to, lalo doon sa dulo. Ayun, no. Kasi payapa pala yung dagat dito. Tara, diretso tayo dun sa baywalk. Ay, naalala ko nung namasyal kami rito, dito ako nagpark sa sobrang daming
mga sasakyan nakaparking dun sa mismong tourism area. So dito nag-open sila. Ayan, marami palang mga bangka rito na nakatambay. Kumbaga dito nila tinatago. Ang ganda rin ng purpose nitong ginawa nilang baywalk. Kasi sa likod nito, yan, which is dito sa kanan natin, andyan safely na naipapark yung mga bangka, yung mga ginagamit din para sa mga turista. Kasi hindi nila ini-expose dito dahil nga may bagyo. Pero payapa ng tubig dito, no? Wow, ganda ng ginawa nila rito na reclamation. Ang haba rin pala ng baywalk. Ano kayang ipapatayo nila dyan, ano? May nakikita tayo dyan na mga pundasyon. Solid, oh. Ganda. Ang haba, mga kaibigan. Mumotorin natin hanggang doon sa pinakadulo para makita rin natin kung ilang kilometro. Yan, naka 1 kilometro na ako galing doon sa mismong tourism office sa Lukap. More or less nasa 2 or 3 kilometers ito. Ang haba, ah. Yeah, ito yung mga makikita natin dito, mga kaibigan. Solid. Pasyalan na ito hanggang dito sa dulo. Marami mga kabataan dito. Ito na ang pinakadulo. Marami mga namimingwit, ano. Hanggang saan daw po ang balak nila nito sa daan na ito? Hindi pa lang, tapos ata na. Ay, Tagos hanggang dyan. Anong barangay na po yan sa kabila? Okay. Tagos hanggang kabila, ano? Layo. Ang Lukap Baywalk na bahagi ng mas malawak na modernisasyon at rehabilitasyon ng Lukap Wharf at Waterfront Park ay isa sa mga pangunahing infrastructure at tourism projects ng local government unit ng Alaminos City, katuwang ang Department of Public Works and Highways, 1st District Engineering Office at Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Sa pamamagitan ng phased development, inaprubahan ng lokal na pamahalaan ang hanggang 175 million pesos loan appropriation para sa facelifting ng 100 Islands National Park at redevelopment ng Lukap Wharf na sinundan ng mga multi-year program funds tulad ng 79.8 million pesos Coastal Road at Reclamation Project mula sa Department of Public Works and Highways para sa Lukap, Boulevard at Access Roads. Binuo ang mga pasilidad na ito upang magkaroon ng nakalutang na promenade park at viewing deck na nakaharap mismo sa pambihirang tanawin ng 100 Islands. Bukod sa layunin nitong i-decongest ang linyahan ng sakayan ng mga bangka sa orihinal na wharf at magbigay ng maayos na pasyalan at tambayan para sa mga residente at turista, nakadisenyo rin ito para palakasin ang lokal na ekonomiya
ng mga kainan at souvenir shops sa paligid. Lalo pang naging modernisado ang buong pasyalan matapos ang opisyal na paglulunsad dito ng Department of Science and Technology, Pangasinan State University at local government unit ng Alaminos ng Smart Management System para sa digitalized tourism at environmental monitoring ng 100 Islands National Park. Kaya naman, bukod sa pagiging matatag na coastal protection, isa na rin itong modernong sentro ng turismo at pinakamagandang dungawan ng sunset at sunrise sa Alaminos City. Ito na yung makikita natin dito sa dulong bahagi. Ayan, medyo maalon-alon na konti rito. Ang dami namimingwit oh. Ibig sabihin may mga nakukuhang isda rito. Malayo-layo. Mga nasa 2 kilometers mga kaibigan. Minutur natin mula dun sa tourism office ng Lukap hanggang dito. Ayan, may mga kabayan na dyan. Yan yung goal ko na mapuntahan natin. Para makapagpalipad tayo ng drone mula dyan hanggang dun. Makikita natin yung mga magagandang kapuluan. Ibibenta nyo yan, sir? Ay, hindi po. Pang-ulam lang. Pang-ulam lang? Sa Pantaran, mamasyal ka na lang doon. May nagbibenta po doon. Ayo, dyan sa ano. Sa mismong wharf. Ah, sige, sige. Salamat. Ayan mga kaibigan. Kuya, marami ka ng huli? Biling ko na. Sir, marami ka huli? Biling ko na. May huli kayo? Kalau sir, nandun sa pinsan nito. Hindi nyo pa ibibenta? Pang-ulam lang sana sir. Ay, Okay, salamat sir. sige. Sayang, mas mura kasi dito pag nakabili tayo ng mga crab. Ayan mga kaibigan, yung mga nakikita natin dito, no? Baywalk. Pasyalan na rin ito. Kaya may mga basurahan na dyan, no? Kasi ang dami nang pupunta rito. Lalo't may solar light. Kaya pinagpapasyalan tuwing gabi. Tingnan nyo mga kaibigan, kaya pala mataas tong bahagi na ito sa may tulay. Diyan pala dumadaan yung mga bangka papunta roon sa kabila. Ayan o. Ito pala yung pinakadaanan itong ilalim. Tingnan nyo. Napakaganda. Dahan-dahan lang, no? Siguro malalim din yan. Dito pala yung pinakadaanan nila papunta roon sa kabila. Akala ko iikot pa sila dun eh. Napakalayo na nun. Yan o, nandyan yung mga bangka safely na nakatago dyan. Kaya kahit gaano kalakas ng storm surge, kahit papano napuprotektahan yung kanilang mga bangkang na dyan nakalagay. Kahit gaanong laki din ng wall, no? Tingnan nyo yan. Ito yung kaparehas niya natumba siya papunta roon dahil sa gravitational force na naitutulak nitong lupa at kalsada. Kaya kailangan talaga matibay na matibay. Tingnan nyo rito, wala halos mga bangkang nakaparada dyan. Naandito lahat.
pabalik na tayo ng bayan. Tingnan nyo itong truck na ito, ang karga niyan puro asin. Okay, palabas na tayo ng Lookup at pabalik na tayo ng city proper, pero hindi na tayo abot ng city proper dahil kakaliwa tayo sa susunod na kanto. Tutumbukin natin ngayon ang Bolo Beach. Yun ang nakita ko na may pinakamalapit na kayang abutin ng motor. Kakaliwat na tayo rito sa kantong ito. Alright, let's go. Kailangan nating marating yung pinakamalapit sa 100 islands na kayang abutin ng motor, para doon tayo magpapalipad ng drone. Tingnan nyo rito, greenish. Kahit pa paano may mga palay pa rin tayo nakikita rito. Barangay Magsaysay. Ito na 100 Islands National Park, Bolo Beach. Yan yung pupunta natin, Bolo Beach. Kaliwa daw tayo. May gasolinahan din dito, Castle Gasoline Station. Western Horizon. Okay, school. Western Horizon. Kaya pala may mga malalaking humps na to. 100 Islands Mangrove Park. Siguro ito yung papuntang Bolo. Lalim ng tubig na yun. Oh, meron din palang mini dam dito, oh. Welcome to Barangay Sabangan. Sorry. Welcome to Barangay Sabangan, mga kaibigan. Sabangan Elementary School. Tatanong na lang ako dito. Ading, saan ang daan papuntang Bolo Beach? Diretso pa. Salamat. Tingnan itong bundok na nasa kanang bahagi ko, mga kaibigan. Gandang pagbasdan yan. Kakaibang mukha ng Alaminos na itong napapasok natin, mga kaibigan. Nasa area na tayo na maraming mga burol. Siguro nga itong mga burol na ito, kung ito lang ay nakalublob sa tubig, ayan o, makikita na 1, 2, 3, 4. Siguro mga karugtong lang yan ng mga 100 islands na nakikita natin dito sa kaliwa, kasi nandyan na yung 100 islands eh. Pag tinignan mo ito sa mapa, tumbok-tumbok, parang sa Chocolate Hills. Ayan o, burol, tapos palayan sa gitna, no? Ayan, palayan ho yan. Ito, burol din ito, oh. Tapos burol din yan. Ganon yung characteristics ng mga lupa rito. Barangay Pandan,
Okay, andito tayo sa Barangay Pandan. Welcome to Barangay Hall of Pandan, Alaminos City and Pandan Elementary School dito. Turn left, Bolo Beach. Isang left, ito na ba? Ah, 300 meters. After 300 meters, saka tayo magle-left. Yun, karagatan na yung mga nakikita natin doon eh. Sa aking naked eye, natatanaw ko yung Baywalk kanina na pinuntahan natin. Ito na ang Bolo Beach. Let's go to Bolo Beach. Ganda ng palayan, no? Green na green. Ito katatanim lang, oh. Talagang lalago ito dahil sumisigil na yung pag-uulan, eh. Dinig niyo yun? Ibang klase na yung aura dito. Parang pumasok na tayo sa jungle. May hito farm pala rito, oh. Live hito. Galing ng kalsadaan dito. May markings pa, oh. Sky Bloom Farm Resort. Oh, meron pala ditong campsite mga kaibigan. Pwedeng mag-camping dyan, oh. Sky Bloom Farm Resort, Pandan, Alaminos City. Gusto niyo yung ganitong aura, parang nasa gubat yung paligid. Yan, Sky Bloom Resort. Meron pa dito, dragon fruit plantation. Para kang bumibiyahe ng papuntang Benguet. Hindi nga lang paakyat baba ito. Layo din, ah. Wow. Okay, meron na tayong mga nakikitang resorts dito. Siguro ngayon malapit na tayo sa dagat. Ito na nga. Ito na, dagat na ito, oh. May mga resort na dito. Ayan, maraming mga kubo. Footprints. Homestay. Mga turista rito. Ito, dami mga kubo, oh. Pwedeng rentahan. Kubo, homestay.
Wow, ang dami natin makikita pala rito ng mga pwedeng rentahan. I love Bolo Beach. Bolo Beach na tayo. Ganda rito, no? Tingnan nyo, meron pang mga fish pond sa likod niya. Kakaiba itong napapasok natin, ah. Oh, saan nga ba? Dito. Rough road ulit itong dinadaanan natin. Grabe to. Napapasubo itong aking Honda Click eh. Ito yung mga klase ng nadadaanan natin dito, mga kaibigan, sa kaloob-looban. Solid ng dagat dito, payapa. Hello. Mukhang ito ang daan eh. Mali lang ako nung napasok yata doon. Tingnan nyo, yung mga nakikita nating islets na yan, kasama na yan ang 100 islands sa palagay ko. Yan, may mga nakikita na tayo dito, mga pulo, mga kapuluan. Wow. May mga island na tayong nakikita, oh. So dito lang tayo. Dito na ako magpalipad ng drone. Galing nito. Bus, sinuunang bus. Tapos nilagyan ng lamesa sa bawat gilid at upuan.
Tingnan nyo mga kaibigan, pansin na pansin natin dito yung katahimikan ng dagat. Tas ang dami na natin makikita mga islands dyan, kagaya nito. Siguro kabilang na yan sa 100 islands. Sa wakas mga kaibigan ay nakita rin natin ng malapitan itong 100 islands mula rito sa kinalalagyan natin. At naipapakita ko rin sa inyo sa drone shots. So sana ay nag-enjoy kayo sa ating adventure na ito. Maraming salamat sa inyong pagsama. At hanggang sa muli, sama-sama po tayo sa iba pang mga adventures. Marami sa mga area dito. Bagamat sakop pa ito ng Bolo Beach, ay privately owned na. Kaya medyo hindi tayo makakapwesto nang hindi babayaran yung ating pagpupwestuhan. So dito lang ako natili sa kalsada. Sometimes we act like a fool, not aware we're troublemakers. Sometimes we try to be cool, not being givers, only takers. Stop for a minute, stop and breathe for a minute. Don't get over your head, try to listen instead, won't you? Think for a minute, who you wanna be for a minute. Don't get over your head, you're like everyone else, aren't you? You could gain from being a bit nicer, know when to talk and when to shut your mouth. You're so moody, always such a fighter. Try to open up your mind sometimes, you'll be just fine. Bye bye for now mga kaibigan, and see you on my next video.